Good afternoon, guys. It's Friday and it's already almost 5 in the afternoon. It's already 4:40. So ito yung mga nabili namin today, guys. So ito nagmura to, 179 na lang yung 500 grams ng asparagus. Tapos meron akong avocado, tomato, egg, 10 pirasong egg. Tapos meron akong zucchini, orange, carrots, banana, ito salad, lettuce, tapos beans, jalapeno chili, and then I have milk and juice. Ayan, may dalawa akong juice na binili. Kanina pa ito namin binili, ngayon ko lang nilagay ko lang dito sa, tapos ito breadcrumbs, tapos meron akong pang grill na sauce and mayonnaise, tapos marami akong nabiling, at saka meron pala akong white pepper, tapos marami akong nabili, nakita na mga seeds na naman. So it's 49 cents. Meron akong beans, yung ganito to na beans, ganyan na beans. Tapos yung anong tawag nito? Suka ebsen, chicharo. Tapos ito kalabasa, kerbis, yung maliliit lang siya. So pwede na natin itong itanim. Tapos salad, ayan. Yung ito naman to. Ayan, medyo mahal na ngayon guys, mga gulay-gulay. So tumaas siya. Wala dito yung receipt, hindi ko na siya. Tapos carrots, meron akong carrots na bili. Ito naman, ibang klase na carrots. I-try ko siya, try ko magtanim today. Tapos meron kaming nabiling charcoal kasi nagpunta kaming ubi, guys. Tapos ito pang sindi. Bumili kami ng ito pang grill. Yung pinakamura lang naman ang binili namin. Mag-grill kami bukas. Tapos ito pang gas toy sa grass cutter. Sa grass cutting machine. Ayan. Saka na lang natin nabuksan. So, tsaka bumili ako ng lupa. Diyan na muna yan. Dalawang Tapos nakabili pala ako ng shoes. Ayan. 6 euro something. Okay naman siya. Sinukat ko. Magaan. Fresh pala, guys. Meron akong nabiling ice cream. Chocolate flavor. Ayan. Tapos ito, mag-grill. Mag-grill kami ng chicken. Kasi si Habi hindi kumakain ng may buto. So, mag-grill ako ng yung breast. Tapos sa akin yung may buto. I-grill ko yung buong leg. Thigh and leg part to. Tapos gusto din niya ng ito. Si Habi bumili nito sa ibang supermarket. Sausages. And yeah. So, yun yung nabili namin. Tapos coke niya pala. Doon na sa fridge din. Tapos, nagpabili din pala ako kay Habi, guys, ng buttermilk. Gagawa ako ng maybe banana cake or chocolate cake. Guys, dumating pala yung in-order ko sa Amazon na ito. Kahapon to. At saka yung timbangan. Kitchen. Weighing scale. So, ito, buksan natin. So, meron akong in-order na okra. Mga 2 euros to something. Ilang peraso ba to? 10 daw. 10 plants yan. Lilip ko yung link sa baba kung gusto nyo bumili. Ito naman. Kasi okra at talong yung in-order ko. Ito kanina lang to dumating. Ito talong. 20. Mga 20 daw. So, ganyan siya, guys. Kasi yung talong nila dito malalaki. Gusto ko yung para sa atin. Weighing scale ito. So, bumili na ako, guys. Kasi tansya-tansya lang talaga ako magluto. So, para maano ko na pag nagluto ako, meron na talaga akong lalo na pag nag-bake. Meron na akong exact measurement. Ano siya? Magkano to? It's
13 euro something kasi kasama na yung delivery charge. Ano siya? 11.95 tapos 1.95 yung delivery fee. So 13 euro 90 cent. Ayan siya guys. Ayan. Mga kasama. Mga tawag ito. Instruction manual. Ayan. Ang ganda. Guys, let's prepare dinner. Hindi ko alam, first time ko itong magluto ng ganito. So, nanood pa ako guys kung paano ito linisin. Putulin daw. Pwede din na. Pero ito pwede na ata. Ito pwede din na. Ano balatan? So, pinutol ko siya, hindi masyadong mahaba. Tapos, balatan ko na lang kaunti. So, nabalatan ko na siya. Lasan lang natin. So, ayan guys. Meron na akong garlic, onions, and jalapeno chili na prepare. Tapos yung ating coconut milk. And then, ito yung ating salmon, ating spinach, and the asparagus. Yan. So, ready na yan. Nahugasan na. So, yung salmon, i-fry lang natin siya kaunti sa butter. So, maglagay tayo ng butter. First time ko to siyang gagawin yung dish na to. Naisipan ko lang para masarap magluto ng ganito. So, dapat medium lang yung heat natin para di nasunog. Lagay natin ang ating salmon. Kinat ko lang siya guys ng maliliit. Pero di masyadong maliit. Kasi pahaba yung cut nito. Skin first. Skin. So, ayan. I-fry lang natin ito hanggang mag-brown siya guys. Yun palang salmon ko guys. Nakamarinate na siya. Ito, salt with chili ito. Black pepper and white pepper and dried basil. So, ayan guys, nag-brown na. Tanggalin na natin guys. So, ayan na. Tapos, ilagay natin ang ating garlic. So, ayan, nag-brown na guys. Isunod ang ating onions. Ay! Hindi pa rin ko kasi yung buto ng jalapeno kasi itatanim ko. Sunod natin guys ang ating asparagus. Palutuin lang natin itong asparagus. Kasi madali lang naman yung spinach. Mag-add tayo guys ng salt and pepper. And pepper. Ayan. Let's add some coconut milk guys. Hindi natin ubusin. Kalahati. Yan. So, pakuluin lang natin to guys. Madali lang din naman maluto yung asparagus. Masarap siya pagka
ano lang, half cook. Tapos guys, ilagay natin ang ating salmon. Kumulo na siya. Ayan. Ating pinyo chili. At lagyan natin guys ng dried basil. At saka white pepper. And then i-add natin ang the rest of the coconut milk. So, ayan. So, we add a little soy sauce guys. Pwede din kayo mag-add ng asin. Depende sa panglasa nyo. So, tikman natin guys. Okay na siya guys. So, ating spinach. Ang daming spinach na. Liit naman to guys eh. Ayan. Another healthy dish. Luto na ang ating ginataang salmon with spinach and asparagus. Ayan. Ready to serve na siya. Madali lang siya guys. Ang bilis lutuin. That's our dinner for today. Ayan. Ang ating ginataang salmon with spinach and asparagus. Plus rice of course. So, kain muna kami guys. So guys, tingnan nyo ang ating pechay. Maayos na yung dahon kahit tinanggal ko lang yung ano niya, yung parang bulaklak niya. Tapos ito yung broccoli, ayan. Pabulaklakin na lang natin yan para mayroon tayong buto. Pero nagpatubo na ako ng broccoli din guys, broccoli. Ayan, maayos na yung tubo ng ating pechay. Marami akong pinatubo ulit, ayan oh. Ayan, malaki na yun. Pwede na yung gulayin. Yung nandito sa labas, gumanda yung tubo niya. Kaso, tumangkad nga. Ayan, ganyan ito, oh. Meron siyang bulaklak. Tanggalin natin. Tapos, meron ako ditong ginawang plat. Ayan yung dito. Ginawa kong plat. Tapos, lalagyan ko siya ng salad. Ito yung itatanim natin dyan. So, first time kong magtanim ng ganito, guys. May ginawa na akong line, guys. Ito. So, ganito siya, guys. Oh. So, ano lang natin ito. Ayan, tapos na. Tapos dito sa kalahati pechay, itatanim ko dyan, guys. Tapos nagtanim na pala ako ng itong carrots to dito. Tapos yung okra at saka kerbis, squash, and eggplant yung nandun. Tapos meron din pala akong tinanim dito na yung buto ng ayan. Buto ng jalapeno. Yan, tinanim ko dyan. Kasi wala pa pala akong seedling ng jalapeno. Yan guys, tapos ito pala yung lupa na nabili namin. Bali 5 sako na yung binili ko. 3 last Saturday, tapos 2 ngayon.
Yung nabili namin last Saturday. Tapos, yung ngayon na nabili namin, parang ano, upo. Ano pa siya? Ayan, ang lalaki. Tingnan mo, mainit. Ano, mas maganda yung last Saturday. Parang pino na talaga siya. Parehas lang naman sila ng Parehas lang naman sila ng pangalan. Pinakamura na ito. Yung pinili namin. 229 isang sako. 40 liters.